The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala ang problema o sa kaniluang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7 sisid na. Yan ang totoo! Hoy! Oh, di ba? Oh, wow! Hello! Oh, di ba? Wow! Maulan, maulan! Maulan nga buntag! Happy Friday! Happy Friday karatong tanan! Maulan nga buntag! Pero maayo lang gyapon. At least, wow! Himsog ang atong panglawas. O pagkanindot og kaayo. Wow! Hello, good morning, my buntag, and God bless. Assalamualaikum kanyo katan, maupay na aga, maadyong buntag. Hello, mga maupay, maupay pagmata, maupay pagkaon, maupay walay kwarta, diba, maupay itom kayo, na maupay gusto magpakigol, diba, Regine, wow. Muda, puwerte, automatic na yun. Hoy, salamat murag mo grow na jud ka. Mo grow na jud ka. Mo grow na jud ka kay ulan man ron. Di ba? Kay kanang banda wala mag-grow kay dili magpabisbis o nabisbisa na jud. Kujawan, di ba? Aray, murag busog man jud kay ko. Syempre, good morning and God bless. Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow. O man Sorry nga. Kaya wala mo dungong barko, kaya nalundod. Siyempre, good morning, may buntag Zamboanga City, Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas, ug Mindanao. It's Friday, I love it. Diba, ang hardworking na on time to kayo ay garap po ka. Siyempre, live na live ako sa akong FB account, ang Lando Bisaya, Elore Albiar, good morning. Si Ma'am Girly, diba, good morning, play for surf, diba, wow. Stick tam kay ka, sir, what the... Happy lang si Ma'am Girly, diba, ito na sa Canada, diba. Salamat kayo, play for surf na, nakita kami ni Kwan, ma'am, sa imong partner. Og siyempre, that's Hunter's Bar, that's sa Ipil, happy morning, wow. Siyempre, good morning, sa Saharan, Mindanao, wow, diba, kanindot ko kayo, kinabuhi, yeah, bongacious, diba, Og siyempre, good morning to all the teaching and non-teaching personnel of GSMST, wow. Og siyempre, sa itong mga pinalang estudyante, mag-skway lang tarong ha. Onya, magdagog payong. Kay medyo ang ulan-ulan. Wala gani ko magbisikleta. Kay mabasa ko. Nagdala dyan kong payong. Dala kong payong sa We Can Find Ways. So, diba? Natag na ko. Siyempre, good morning, my buntag. My buntag sa among college president, Dr. Roy Valesco. Hello, sir. Happy morning. Siyempre, good morning, Dr. Alvin Reyes, Vice President for Administrative Finance. Good morning. Siyempre, Sir Roderick Gatriel, good morning, sir. Ang atong Vice President for Academic Affairs. Student Affairs and Services. Dr. Celio Riaga, ang atong Vice President for Academic Affairs. Busog lang. Og siyempre, good morning, mga buntag. Diya sa Finance. Diba, Sir Eric Valnueva, Ma'am Nora Blanco, good morning lang. Og siyempre, wow, Bes Pilar Flores. Hello, good morning, Bes. Og siyempre, napawigin ang most, Bes. Siyempre, good morning. Siyempre, ako ito unahon, Mr. Regan Sitoy, ang atong head sa Student Admission and Scholarship Office. Iyang assistant, si Roban Nicago, o si Ab sa Chula. So, kalimutan sa itong mga first year. So, exam tomorrow.
O, schedule lang. So, screenshot lang. O, kidat ang inyong mga photocopy sa inyong PSA. Good moral. O, tomato picture, ID. Sabi na diya, wow. O, dala ha. O, photocopy sa inyong card. O, di ba, wow. Pag ganito, photocopy lang ha. Ayun ang original. O, you have to keep your original. O, di ba? Siyempre. Good morning, may buntag. Miss Mari Pibla Prago naman yung mampeng atong Director sa Public Information and Communication Office. Siyempre, o, diba? Yang si Wilson Benetes. Wow, good morning. Hello, good morning. Si Yan Isabi sa Public Prago. Good morning. Mother's Day, good morning. Jiwa Day, good morning ka natong tanan. O, happy morning pag kanito ka. Siyempre, good morning, may buntag. May buntag. Mami Arjen Panghardo. O, diba? Sa Skybanks Coffee. Happy morning. Ang sasaras batchoy. Lamay tayo kaunog batchoy. Karong ka medyo unang-ulan babunabog na. O, untang magkonsensya si Auntie Chanda Ebol Panghardo. Magkonsensya. O, diya sa batchoy sa Upper Dulian. BJ, JMP, si Mamang diya. O, siyempre, good morning. Ang nag-iisang papa, o, si Papa Jones, diba? O, siyempre, o, diba? Kangina, yun ako, si Paring Nels. Pare, o, pero din sa, ang ulo lang murag pare, ha? Mana Paring Nels. Kaya mura siya, may pagkapare, ang ulo. Kalbo-kalbo. Ay, joke lang, Paring Nels. Very much! Nana, di na kinabuhi, Ay. Bantay ito karupin imon pang kikuha na. Hello, good morning sa mga pinlanggang driver diya. Wow, si Jula. Wave to die. Yeah. Johnny Balomid, si Sebastian, si Dondon, si Jula. Wow. Si Real Biar, happy morning. Ultimate Fire and Family sa Ayala. Best one plus Real Biar. Mga inyong mapilya diya. Mga sugi sa Ayala. Og siyempre, good morning. Nasa Lacon Village, sa Sabio sa Ricodo. Wow! Masilingan, Ibis Pilar. O, diba? Og siyempre, good morning, may buntag, Mami Telisitoy. Si Andek Shashin, mga Sitoy's family. Arnel and your family, happy morning. O, mga tulog libanin family, happy morning. Happy ulan-ulan. Diba? O, diba? Alam, magtigom. Kapit na ginoo ko. Climate change yun, no? Ingat-ingat ng Jodo. Ate Marcel, happy morning. Sir Tony, Mambigan niyo, happy morning ka na to. Wow! Hello, good morning everyone. Connie Doblado, keep safe always and God bless you all. Ingon siguro naman sa Sugod, Southern Leyte. Wow, always so napag. Wow, Janice Salakaday, Janice Canipalisyo Ben, o si Joel, happy morning, Ma'am Sulkaday, good morning. Si Nimpa Doblado Disot, niabot na ang kape, diyan, niabot na. Ang siyempre, si PJ, si Kenneth, Abby, Julian, Jane, o, diba, Jane sa Dublado, happy morning ka na to, Lizard Sanz, happy morning ka na to, ang siyempre, good morning! May buntag niya sa Prince Lechon Fast Food, happy morning, wow, dapat ka na medyo ikaw lechon, kay medyo ulan, ho? Itoslo sa ilang lami nga suka, o, diba, o, na suka niya sa Prince Lechon, ha, o, dito, wow, kanindot so kayo, diba? Okay, hello, Ate Faith. Good morning. Siyempre, good morning, Eileen. Good morning, si Marvin, si Henry. Happy morning. Si Master Chapter Ronel. Hello, good morning, Ma'am Dines White. Si Sir Rodel Cosalem, si Kenneth. Diba, si Prince, si Precious. Happy morning. Siyempre, good morning, Councilor Jojo Sanson o Kapitan Jerry Sanson sa Barangay Zone 3. Happy morning. Wow. Mindanao. Oy, dapat Friday ron. Maningon, oy, love your work in town. What? Ayaw sige ulis ka late, love your work. Ayaw sige reklamo. Ayaw tag reklamo, katagaan kang trabaho. Oh, kay dako para magag-loan. Oy, naibagong loan sa GSIS karon katong multi-purpose light. Joke lang. Hello, good morning, Mami. Dana Padalbin Apa. Good morning, Malimra Chong. Wow. Mother Gloria Trio, good morning. Si Makoy, happy morning. Siyempre ko na yung Mami Umar, German family, Ma'am Dana, happy morning ka na ito. Wow, pagkanindot sa kayo.
Siyempre ito mga sugi sa Isabela Lamitan City. Happy morning! Jenny Begang, sa KM6. O sa Balibaluno, wow nyo kayong panahon. Kuya Roel Mulihon sa Pispigulayan. Ron Cross, Lingboy at nga Titing Paisal. O ang mga Taruza family. Happy morning to them. Labi na sa kong baby love, Sir Earl Dominic Taruza. Wow, nasa kipag kinabuhi. I'm gonna sleep now. Thanks for your tingkatulog sa mga gwapa. Buwan ko ba yun? Inadali, Sir Lando! Sir Lando, ganan na to ko mag-travel. What? Kaso ang kwarta may niunag lakaw. Mabuang ko ba yung water? Nana, di na kinabuhi oy. Diba? Hello, good morning, Daddy's Minyosa. Daddy's Minyosa, diya sa lumis sa pasos, yung mga boys, happy morning ka na itong tanan. O nga itong mga soaking, mga vulcanizing shop, o diba? Diya, linya sa Tumaga, wow, happy morning. O diya sa may Aderes, Flea Market, happy morning ka sa Giwan, o diba? Di swerte kayo, no, kay Giwan. Wow, pag kanindot, Wow, hello! Ako my friends, Elmer Duarte. Happy morning da sa Barangay Zone 1 sa Sogo Southern Leyte. Happy morning. Hello, tumasuin na sa Southcom. Mula po ang mga Ate Vicky Dayson. Mula sa Kabatangan, happy morning ka na itong tanan niya. Wow. Kanta. Kanta para ano siya. Kanta ko. Kanta sa ko, Ben. Para nindot. Diyos. Giunan na kong rambo na. Meron ka 10,000! Ay, yun yan na. Granada, I rolling under your feet. I review but broken the light in the sprikitik moonlight. Abadi, it was a long Cordapi. Abadi, the grand silent magic in Granada. Ole! Canyon, anti-aircraft, torpedo, machine gun, granada. Bomba, dinamita, garan, armalite, granada. Replic 45 pistolas, Baltic shotgun, batuta, mayot, mortar, tirador, Indian pana, balisong, Carbine Thompson, automatic rifle, surit-surit, bazooka, grease gun, time bomb, chakorno, chako at granada. Kampilan, kutsilo, sundang, gabas, karote, tudo, karate, granada. Boxing, basketball, wrestling, kusinero, houseboy, ganino, housemaid, your duma. Driver, konduktor, pasahero, inspektor, kotsero, foreman, kapitan, el caminero. And when they stand, aeroplano, helicopter, granada. Barko, submarino, pambot, quitis, reventador, granada. Barbero, abogado, eninyero, maestro, supervisor, doktor, nurse, pasyente, attendant, piloto, stewardess, artista, radio announcer, director, producer, cameraman, tindera, waitress, hostess, manager, masahista, security guard, labandera. Then Monday, Granada is air break. The fruit
not, I like to it romantic in Ole! Wow! Manay bongga sa mga sub-Saharan na manunod. Magpagkanito tayo. Hello, good morning. Once again po ni Elmer Duarte. Happy morning lang. O siyempre, good morning. Maulan nga buntag dyan sa corner Tubaga Putik. Wailain ang number 1 nga tailoring dyan sa Mangga City. Ang ZNG Tailoring by Castro. Happy morning. Sir Paul and Ma'am Sina Castro. Good morning. Kaman ba siya sa mundo? John Malen, Papa Chiyo Baby Chino. Happy morning lang. At ilo pa ako long hair. Dennis, Pinchel, si Jake. Happy morning! Basta number 1 na tailoring, ZNJ Tailoring by Castro. Siyempre, wow! Oh, alive yung kayo, no? Siyempre, naka-Power Max. So, di ba? O, gamit kang Power Max. Lamid yung kayo. Pala gamit Power Max Coffee. Wow! O, siyempre, ang kong skin mo namin yung libalik na pagkamatanon. Kaya gamit kong Skin Max. Wow! Sila. Ata na to. Nawala mang sabon dili. Ay, nasigla buo. Ah, di ba? Oh, sa atong Skin Max, Kojic Soap. Wow, hello, di ba? Oh, isa lang soap, ha? Oh, ay dubli ha, kay pangit. Kutsawan, happy lang, di ba? Oh. Hello, good morning, Miga. Good morning. Oh, good morning, Miga. Oh, good morning daw, good morning, Jose. Elmer Duarte. Oh, keep safe always. Oh, ikaw po di ha, ingat-ingat lang. Oh, para mas nindot yung kayo. Ah! Hello, good morning! Atong masuking mga taxi drivers kuling kabal-labal. Happy morning! Labi na sa Santa Barbara ko mga piyagyo nga mga suki na ako. Hello! Oh, assalamualaikum kanyo katan. Oh, wow! Og silver sa diya sa Barangay Riondo. Hello, Jerry Garcia! O mga Garcia pamilya niya na. Adi Molina, Yeng Bentor Kanukutan. Happy morning, Rafi Guanzon. Happy morning ka natong tanan diya sa Lostre. O atong sa Divisoria. Happy mayong buntag ka natong tanan. Pagkanindot kayo. Og syempre, good morning, may buntag. O Angel Milano. Diya sa Infinity Salon and Barbershop. Oh, wow. Og syempre, o diba? Si John John, si Teddy Jimar. Happy morning. O si Uncle Modi, Uncle Richie. O si Remboy. Diya sa Infinity Salon and Barbershop. Kaya ulit silang minaw, nagabitay dyan ng radyo diya. Pagkanindo, tumanagin nga kami na good ni. Siyempre, good morning. Oh, check collected by, di ba? Oh. Hello, Shalbray ko Diyos, ay Santa, good morning. Atiban may kuneng tumanda. Wabis Chang, akong kumari Chang, dahay. Atibit Parilla, wow, di ba? Siyempre, good morning, Ma'am Ellen Capasio. Wow, Wisconsin, among head sa Sports and Sociocultural. Wow, si Betty Masol. Maria Shock, happy morning Pia Luna, Noel Gola. Happy morning ako makuyog sa Patfit, mga PE teachers ha. O si Roel Anton Gregorio, o Sir Dan Ramirez. Wow, happy morning. Hello, pagkanindot to kayo. Nasalay meeting dito na ako diri. Ano eh, kung jawan malangga na kalabuhi no. Yung po, text rin. Sir Lando! Nganong naman sa'yo adlaw, Sir Lando, nga maota? Oh. What? Oh, pero nga naman eh, kada adlaw naman eh, oy, kada adlaw naman eh. Napo diri, usay ko sila Lando, nakoy batasan Sir Lando, nga usay, otok tiguang, usay, otok bata. Usay, wala joy otok, Sir Lando, di ba? Oh. Oy, pero nindot ang otok ha. Manay pinakasikat o, di ba? O manay pinakanindot ka ron nga. Manay ka, kuhan sa street food dito sa Cebu City, no, kanang buwa, o, di ba? O, kanang otok o atay, gano sa pak, lumi kayo, bungga kayo, di ba? O, dagkat yung kang makaon nga pusok, kan o nabusog yung kakana lang buwa nga kuhan, o. O, oso na, o. Wala man diri. Oh, di ma oh. Di la kay di mo ka balumuhimo no. Pangopya mo sa ako. Oh, mana hurot-hurot sila inyong kan. Hurot-hurot yung kanon. Oh, di ba? Oh. Oh,
pero mga social dili mga arty ha. Oh, mga What? mga gato dito. Naka-uniform pag mga medical students gano. Oh, grabe so kayo. Oh. Mga tao nga pero cowboy ba pero di ba diskartehay para mabusog lang. Di magutman. Oh, manap kita. Maning kamot jud ta. Oh, correct. Oh, yeah. Negosyo o kalayaan? Bayan Negosyo. o sarili, pumili ka! I see. Di lang ko kay suko man ka. Masuko man dayon. Hey, hello, good morning, good morning, utang may muntag, di ba? Okay, sa paling wala magkakam, magyaw-yaw dyan mga soke, no? Oh. Hey, hello, good morning dyan sa Paseo Boys. Happy morning dyan sa Hall of Justice. Happy morning, mga gwardya diya. Origin din awaw. Sa Hall of Justice. Wow. Okay na mga itong mga kliyente diya. O, syempre, good morning, Captain Guiz. Sa Malagot na ay. O, diya sa Camp Abindan, sa Mercedes. Happy morning, si Sir. O, correct. O, bongga jod kaayo. O, kanta ko. Kanta. Giningaw na ko. Yes. O, kanta. Kay gimingaw na jud ko ani niya. Oh. Bantay. Napamanay si Robin dia bantay. La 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 la. Marie, bilib ako ni mo, Marie. Meron na ba? Oh. Marie, saludo ko ni mo, Marie. Kay ang kaisog ni kumpare, kanimo wag yun magsilbi. Kay ang kahadlok niya ni mo nagalabi. Kami na good ni. Si kumpare la bandera, si kumpare kusinera, kaluoy ni pare na under disaya. Si Inday, iyang kagay nila nay. Wa na siya mo ikbisa gamay. Karon dili na suplada, nahanaw iyang kagarbusa. Diha kanimo siya paraygon buutan pa. Kami na good ni. Ang kinahanglan lang di ay hapyo-dapyo don siyag jutay. Sa imong bukton mo dayon siyag pauraray. Si Oyong bisag tuod tigulang na. Daghang mga apo dinosina. Nakaasawa nagkalima. Ikaunom teenager pa. Kami iyang gihambugan matud niya. Kami na good ni. Bisan ko no siya tigulang na. Ang iyang tuhod ligon pa. Ang kasing-kasing ko no niya batanon pa. Yes! Oh, kami na good ni. Dinhay akong amigong sugarol. Siya kuno small but terrible. Ining uli bisag pildero. Unya hubog pagyud kaayo. Iyang asawa kuno hadlok way reklamo. Kami na good ni. Aw di ay. Apan di ay ang tinuod. Siya di ay ang mukurog. Kayang asawa kong mangisog murag buldog. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kami na good ni. O, meron ka 10,000! Oh, di ba? Oh, kami na good ni, di ba? Oh. Bravo, se ven cá pra mim.
Hello, good morning, may mutang may si Ronald Antulad Tutor. Good morning sa tanan. Good morning. Happy morning, my love. Diya sa Kabasalan. Happy morning, kalatunan. It's Friday na. Ingat-ingat daw ha. Oh, magano siya ha. Oh, sa atong mga toto ha. Bawal ang kuwan ha. Oh. Bawal ang kasimangot. Kayo, di ba? Kasimangot, ilan sugang wala kay kwarta. Smile ang Diyos. Kutsawan, di ba? Happy lang. Oh. Yes, kay Friday ka ron. No, di ba? Giat nga doon kay andaman sa mong Ruben sa ulan-ulan no mainit nga mga music ko jud palang nindot so kayo. Hi. Okay, so once again po, thank you very much. Hala to nga andaman mo. Nag-prepare na po ang aking pinakagwapong technician diri si Mr. Ruben Cute Pangardo. Kahapon pa yon, kahapon pa nag-prepare ng ano. Kasi wag mo talagang anuhin. Kapag hindi ka inaano, wag mong anuhin para hindi ka maano-ano. Kaya pag inaano mo, anuhin ka talaga. Di ba ganyan? Kasi pag ganyan talaga, so wag ka namang ganyan kung ganyan ka. Kasi pag ginanyan ka, ganyanin ka rin talaga. Umasta ka! Akala mo kung sino ka! Ulit na tao kaya nang suko manas. Happy lang. Sakit ako mga anak. Kaya naman naman ko Ruben. Pakpak ka na ngayon. Shine bright ko Diyos. I share tantan. Regine. Mindanao, Mindanao. Sahara, Mindanao. 106.7 Marina News FM. Sisid na. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Manda. Oh yes, manda. Ala manda ala. Edi manda. Mindanao. Hoy, Sir Lando! Nga naman ni Sir Lando nga dagang matag-trial sa atong kinabuhi nga di man ta ko abogado, oy. Nga naman dagang sa mga trial sa kinabuhi, Oy, napo dire, kabuang Diyos ko. Nganong ni mata pa ko. Di kwa. Pagpakwa ka ni Lord, akong tigsan si Lord, bantay ka ha. Anak na kinabuhi oy do. Anak dyan yung kinabuhi, oy, mabuang ko bayot, di ba, So, Friday, bawal na ha, labat mag-ampo dyan ha, nagkutag ko kay Friday ron, Puno Sarino, sa Tuninyo, di ba, Mama Mary, di ba? Di ba, Puno Sarino, di ba? Hoy, pag-amping yung tao mo ha. Pag-amping ita mo kay Oso na baron ang kuan. Gisubawan kay na. Tarong panahon no, ulan, da init no. Oso bayaron ng gisubawan, giubog, gilantan. Gi-allergy, gipasagdan, gibiyaan, o giilisan. Sabihan na natong kapalaran karong adlaw. Di ba? Atong kapalaran is brought to you by Power Max. Power to the max. Di ba? Happy lang. Wow. Wow. Wow, nagpatina jog si Madam Landing sa iyang buhok. Wow. Blan-blan ang buhok ni Madam Landing karon. Blan-blan ang buhok ni Madam Landing mula dyan sa Lion King. Mura dyan Lion King si Madam Landing. Kuya Juan, di ba? Very much! Oy, ginawa ko mabuang ko ba yun? Kasi emotion ko dayon. Oy, ginawa ko, Aris! Oy, Aris, medyo imong i-feel karon nga presence of the mga memories karon sa mga tao. Nga medyo who are no longer with you karon, Aris. So, don't let this bring you down. Make the most of it. Sa imo magaralis, no? Di dyan mo makita ganon. You won't find what you are looking for in a long-term relationship karon, Aris. Salabi sa tao nga imong nahimamat bago nga ilang. So don't get your hopes up. Dapat hopes down. Hula hoops. Para sa imong kanagtrabaho mo karon sa pinasal karon.
Na-reach na mo ang imong tolerance karon. Kay nakaadto na jud ka, nakasulod jud ka sa tolerance sa sinuno regarding sa imong incompetence of your workmates. So make sure nga they know about it. Oh, wow, social, they know about it. Para sa imong kayuhan karon, dapat imong ibutang si munaw na karon nga aris ha. Dapat you have to bear in mind. Una-una nimo bear lang jud, bear in mind. Na you cannot always the reason with a certain people karon para mo overcome ang imong mga complications karon adlaw. So nadto mga oras karon aris no nga there are times when you will need to take action lang jud para problema, di ba Tauros? So kinahanglan ka mo deal with the recent unforgettable na yung mga dili jud kalimtan nga mga actions mo of your partner. Dapat yaw karon you have to stand for yourself para walay problema. Sa imong gugma karon ayaw itugot ka ng depression o depression karon to get your heart due to recent events sa imong love life. So ayaw lang dyan, don't give up. Para walay problema. So make the most of it lang Taurus. Para sa imong financial career trabaho nimo karon, kanang imong work routine karon will unfold without complications. Bungga. Sanay mga doors opening the doors to a relaxing weekend. Bungga, good luck. Wow. Para sa imong kayuhan karon, dili ka maka-afford to treat yourself as much as you want karon Taurus. Labi lang na someone kanu else feeling are at stake. So you think about it. Think about it now, di ba? Uy, Gemini. Uy, Gemini, na ay mga tension karon Gemini ha, between you and your mga, sa mga silingan. Tanawa, marites pa more. Di ba? So, you must find a way to make negotiations lang para walay problema. Sa imong gugma karon, imong gifeel karon you were ignored by a partner. Nora ignored. Di ba? Kinabato superstar. So don't turn to reproaches to get attention. Ayaw jud. So approach your partner and find out what's going on. You find out what's going on because I said yeah. I said hey. What's going on? Nasya man yung kanimo Gemini ha, di ba? Para sa imong career mo, sa imong pinansa karon. Karon medyo you are financially negative karong adlaw. Gemini. Manang i-eliminate nimo any unnecessary expenses karong adlaw unless there's a reason for it. Na rason nga imong pantalon ka. Sana sa imong koyan karon. Ayaw react negatively karon. Labi na mga nag-target nimo ang mga criticism. Ayaw. Ayaw react ka. So deal lang with your own mistakes para walay problema. Cancer. Oy, Cancer, imong ma-manage ka, you can manage ka to live behind mga complicated period karon your life. So dapat ka yung life ka invaded by tears and sorrows. Bungga. Ay lang kabala ka, Cancer, kay better times ahead lang. Di ba? So dapat imong ulo mag-una ha, ayaw lang pa kay ahead. Basta ahead gani ulo sila mag-una, Cancer. Para sa imong gugma karon, we try to rest lang o spend more time with the family karong adlaw ha, Cancer. So enjoy the company with your partner this quiet and family weekend. Bungga. Kuyog may Cancer, kuyog na dyan, di ba? Para sa imong financial career naman mo karon, don't let fear, ayaw ka nang kahadlok, don't let fear get in the way of your destiny. Ayaw dyan ha? So you need to learn be more confident when taking decisions. Wow, bongga. Para sa imong kayuhan karon, ang kanang kwarta, the money is not your best. Di na pinakalabes nga ticket ha, to happiness. Mani? Kahit money can't buy happiness. Di ba? Pero makasulod siya sa happiness. Importante is that you have to also pay attention sa imong emotional needs. Para walay problema. Di ba? So manamaw na nga to, first set sa karong adlaw, di ba? Si Aries, Taurus, Gemini, og si Cancer. Ang unang set nga mapas mo kay ngano nito ni sila di ba happy lang jud yes hello good morning may buntag tumasok sa magay
Happy morning! O, di ba, wow? Itong mga sapatusan dyan, mga gulayan, mga isdaan. Pagka medyo kayo, ikaw ang tinula, no? Tinulang isda nga naitanglad pagkalami. Og siyempre diyan sa Uncle Winwin diyan sa Bagsakan. Happy morning. Og siyempre diyan sa Santos Market West, so number 13 mga Enriquez family. Happy morning. Og diyan sa Hamja Eatery. Wow. Napo di Sir Lando. Karon pa dyan ako na-realize, Sir Lando, katong lalaki ba nga Sir Lando nga akong gilakan sa una. Bati man nagkagnaong oy kaleche kulit. Napo dire babae untag dili ka mapulan og sabot sa akong batasan. Tinuo ko labi lang babae no. Ingong mga babae ba untag dili ka mapulan og sabot sa akong batasan. Kay dili po ko mohonong pangitag bikil. Why? Nababuang ko ba yun? Wala ko na ba ito ng ilamba? Pagpagkalaga ng syagit na. Regine! 106.7 Marina News FM. Sisid na. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Hoy! Hoy, ginawa ko ikasapaan na gani sa nanay. Ikasapaan na gani sa nanay kay hilaw ang gidungag. Hilaw yang kanon nagpost dayon nga family problem. Kuyawan, kakuyaw biya oy, Ginoo ko mabuang ko bayot. Magpost dayon og family problem ha. Ay mo pagana gi oy, Ginoo ko mabuang ko bayot. Napoy man nag-uyab diya. Lami na kay bugnaw kayo. Pero ako no, kung ako lang kung nalalaki mo jugo pure no. Pure ba? Kung nababae pa lang jugo no. Nindot yun ng mura. Nindot yun ng mura na mag-uyab. Di ba? Nindot yun ng kanang mura na mag-uyab. Kay kung biyaan ka, mura po kang nasakitan. Ay! Di ba? Unsa man? Silian ti karon. Tagal mo na pala ako niloloko. Basta bugnaw no, lami kay ikaw og sili. Lami kay ikaw og sili basta bugnaw ba kan ang mangbaw. Sigurado kayo? Fade sa Prince Leso Fast Food na iswan na suka nga lami kayo Lami ikaon og sili. Lame kayo. Samot nang imong silingan. Ay, mabuang ko bayot na sa. Siyempre, ang atong second set. Sa ito ka pala ka ng adlaw. Wow, pagkabungga dyo kayo. Ay, mabuang ko bayot. Sige, overtime sa ko. Oy, kamusay ano ha? Kamusay. Ay sa kamusay bantay sa kalibutan na kay busy pa kay corona. Oy, Leo. Oy, karo yo no. Binugo ang karo yo kay mami og gibati kag kalipay ko. You feel happy karong adlaw. Tungod na yung mga imbitasyon ay party. Wow, bunga party, di ba? So you'll feel the bond is still the same lang juga. Wow, bunga sa mo gumagano layo. Ay ginugo finally ka ng special nga tao kanon that special person kanon. Will accept you to go out with you. Wow, bunga. Make the most of it. Oh my God, di ba na siya? Enjoy every minute of the night lang. Wabong kayo mong gugma karon na. Sa imong pinansyal o sa imong karir trabaho mo karon. Everything will be unfold without problems. So walay problema sa imong karir, walay problema sa imong trabahoan karon.
So try lang na to put off fulfilling some of your work lang para walay problema. Para sa mo kayuhan karon Leo. Kanang mga test, mga pagsulay sa kinabuhi are superable. Wow! Superable. Murag si Superman, murag si Superwell, murag si Super... Oh. But not always if you're alone, di ba? Happy-happy lang. So na yung mga times when we need to ask for help. So ayaw lang ka, don't hesitate lang. Oh, Virgo. Okay, Virgo, you have to take on your responsibilities karon na. And don't let anyone tell you what to do. Dapat you have to prove that you have a talent and syempre, nakabalo ka on how to use it para wala yung problema. Very much! Para sa imong gugma karon Virgo, ang imong partner mo, iyang gifeel karon murag disappointed sa iyo sa imong disengagement. Oh, so dapat ikaw do a little effort karon para ma-improve mo what you want to continue in this relationship mo para mawala problema Virgo. Para sa imong financial, sa imong karera, sa imong trabaho karon, kanang imong relasyon karon sa work, ha? O dili na are not great at the moment. So naadyo yung mga insuperable differences in criteria. So medyo may pagkakaso mo, di maayo imong diha sa imong trabahoan karong adlaw. Para sa imong kayuhan karon, pagpatay po ko, you have to watch your words, ha? Mga Virgo, labi lang mag-discuss ka with your loved one. Antay ka tol. Oh, kaya na yung mga irony, sarcasm. Oh, sarcasm, oh. Oh, di ba? Oh, sub-sarcasm. Minda, sub-sarcasm. Now, have no limits sometimes. And, syempre, they can hurt others lang. Libra. Ay, Libra, maka-express ka mga bad moments ka ng Libra, ha? Kay mauna yung mga consequences karon sa mga tao from your home environment. O, ayun, Sigurado kayo? O, correct. O, mga idiot. Mga idiot. O, idiot balay? Idiot? Sa imong gugma ka ng Libra, do as much as possible ka no, ha? Para marasulbad ka lang. Medyo temporary nga problem. Una, temporary, no? So, unay temporary nga problem, so na po'y job order. O na po'y job order nga problem, temporary, na po'y casual problem, na permanent, na ano siya. O so na po'y associate professor problem, ani. Sir Dahay, mamutan ako ni Mubi. So use anything lang at least to find a solution lang, Jodo. Para sa imong karamdaman mo sa financial mo karon, you will need to perform every task karon, ha. O, di ba? At work conscience if you aren't able to finish your plans karong adlaw. Para sa imong kayuhan karon, dito ka maka-resort to violence. O nalaputan ning violence, o. Gitara lang, ayaw ng violence. Para to resolve every problem. Ayaw, ha? Ayaw mo ito magkaroon. So try to seek lang communication first. Wala yung problema, Libra. O Scorpio. O Scorpio, medyo delay na. This will not be a positive day ni mo karon. Labi na sa mga financial matters karon. So don't leave room for mistakes lang para wala ikuha na siya, Scorpio. Sa imong gugma, little by little, hinahinay lang. So you'll give yourself in body and soul. O imong ihatag imong kalag og lawas kanang tao, special kanimo. Nga maunay nagpadaog sa imong heart that won your heart. O so leave doubts aside lang kana pagduda. Biyai ka na, ibutang na sa kilid. Isuksok na sa imong pocket para walay problema. Para sa imong karagdaman nimo karon og sa imong financial, kinahanglan po kay pakita nimo some of your unethical workmates. O di ba? That you won't accept some of their attitudes for much longer. O, kanang imo ang koyog diha. No, paraan mo to. Grabe na tol. Kulirit. Para sa imong kayuhan karon, ayaw ka feel og bad. Don't feel bad. Labi nang maka-experience ka mga negative things sa imong kinabuhi. Kay mao na maghatag kanimo you grow. Oh, manay magkatabang nimo to grow as a human being. Ang unsa na ka, Scorpio, alien. Oh, siyempre mao na itong second set sa atong kapalaran karong adlaw. Oh, ang ikadawang set nga mapas mo, di ba? Oh.
unsa man ning matingaman ko aning nalagi oy Ruben. Ben naibagong sapatos ron Ben. Oh. What? Naibagong sapatos ron dili man ni Adidas. Oh. Adis na gini nga sapatos. Kunjauhan. Di ba na sige na boy. Adis man. Adis. Tripping. Kung durog tunutuan siya sa heaven. Oy, alas 11 naman napit. Oy, di ba? Alam ko naman ito ng ilang Bible na labyog, pakpak ka na ganin. Syagit na. Regine. Wow, ang galing sumayaw. 106.7 Marina News FM. Live broadcasting from ZSCMST Campus, sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Hoy, pagkalibas sa oras, managal man ng Astang oras, naka-Power Max. Paspas ko kayo, Ginoo ko. Mabuang ko bayot na siya, oh. Oy, unsa man ni Sir Lando, oy. Matingala man ta. Dito ko sa merkado, dressed chicken. Wala man lagi nagkasanina. Gahubo man lagi ni ang chicken nila. Mao nga dressed chicken. Ibutang mo nila bold chicken kay wala man kasanina. Kuliawan ta nila, oy. O kasi na, you hurt me a lot. Og sabihan na itong third set ng mga adlaw o pagkalamidyo kayo alam mga tumasukao na dumuliya sa Prince Lechon Fast Food nariya sa Maestrada Street. Wow, na mga lechon packages, wow, barato lang dyan kaayo, lami pa na mga og syempre na po'y belly packages. Wow, bungga na po'y per kilo nga lechon nasa Lechon Fast Food sa Estrada Street. Wala ko ni Darong, kaya mukhaong kong lechon, kaya gimingaw na ko. Ba't nilawin lang ang 093640400314, di ba? Press the Prince Lechon, tilawi lang, di ba? Uy, Ginoo ko, Secretarios, kanong nagkasiyars, don't let things get worse, kanong adlaw, medyo ano kayo, Ginoo ko. Ang karon the K isn't keeping you cool. Kalma. Dito ka bugna lang dito Ginoo ko. Buang ko bayot. Sa imong magkaron. Kung sa may kuan sa imong decision ka kinabuhi, you have to stick to your life decision karong adlaw sa gugma ha. Kay you have to face the consequences karon of your actions. One way or the other. So make the most of it lang, good Secretarios. Para sa imong kalit na mahog pinasali mo karon. Don't let recent events karon make you renounce your purpose karon, objectives yung kinabuhi, goals in the future. So don't stop your efforts. Kaya di mo stop ka, di na mahuman ang efforts karon. Why mo landing ang aeroplano kay efforts? Make the most of it. Yes. Yesterday, today, and tomorrow. Sa imong kaya mo karon, don't let despair affect sa imong judgment karon. Labi na mga himo ka mga desisyon na. So keep a cool mind lang jud para walay problema. Capricorn. Oy, Capricorn, you feel completely negative karong adlaw. Wow, merisi, di ba? Everything seems to get worse. Cheer up lang. O para mawala na yung mga negative tigaan. Oy, Capricorn, tigaan Capricorn para mawala mga negative. O magkuang ka imong balatan ka ng garlic, ahos. Imong balatan ang isa ko, balatan na nimo isulod na sa imong packet ang kanang ahos para mawala ang mga negative energy. Para ikaw na mapasmog una. Para
sa imong magkaroon, you will find a way to talk your partner about sa mga family issue karong adlaw ha, Capricorn. Nga medyo maunay nagkuan sa imong nahon karon nagbother sa imong nahona. Kay dili man sister. So you'll find the support you expected lang. Para sa imong karera, trabaho, sa imong pinansyal karon, you will force to interact. You will force to interact karon with the new working tools at work karon adlaw. Bantay ha. So keep an open mind lang to change para walay problema diha. Para sa imong kaayuhan mo karon, dapat imong ibutang sa imong nauna, you have to bear in mind karon nga each one of your actions will necessarily affect sa imong social circle. So, himo ang triangle, himo ang rectangle, para ay na i-circle, diba? Control yourself lang para walay problema, Capricorn. Aquarius! Uy, Aquarius! Na mga domestic issues karon nga mo na mag-bother kanimo. Not patawod, you find a satisfactory solution karon. However, nevertheless, but, some family issues will come up. Ay, wala man din. Wala ko maiguan eh. Wala man ko yung mga problema din sa pamilya. Wala man ko yung problema. Family issue daw will come up. Wala ko yung problema sa mga pamilya. Kaya ang ako mga pamilya po, nagka-problema po to sila. Nagka-problema po sila mo. Ginoo ko mabuang ko bayot. Sa imong kong mag-ayos, no? If you both want it, it will be able to live together. So make honesty your guidance in your relationship. Bantay-bantay na dyan. Make the most of it. Check ko para sa imong karera, trabaho, sa imong pinasa karon, na games of chance karon of a great alternative to get an easy money. Karon na Aquarius ha. So swerte karon but don't get used to it. Swerte, you are so lucky pero ayon na, don't get used to it nga ikaw swerte ka o di ka mo lihok. Para sa kayo karon. If you think ang kinabuhi murag dula lang, if you think that life is a game, then you've been cheating. So it is not okay to take a shortcut through your problems. So you need to face them. Wow. Pisces! Oy, Pisces! Karon na, the day will be a day of family meetings. Karon na. So don't let the words of some indiscreet people maapita sa imong temper lang. Sa imong gugma karon, you must decide kung gusto mo continue sa imong relationship karon nga walay kaugmaon. Na ginumabuang ko ba? Oy, di na, oy. Pangulay ta, oy. Pangulay nga dayon nihatag kaniya, Pisces. Whether you want to be lonely again, sa imong career, trabaho, sa imong pinansyal, you will spend most of the day at home karon, catching up with some of your work. Wow! Bongga! Diba? Para sa imong kayuhan karon, keep a clear mind karon and see how lucky you are of someone by your side who really understand. Salamat and loves you unconditionally. Wow! Ang dressed chicken. So, mauna itong kapalagang adlaw, Biyernes, Marso 21, 2025. Ang atong horoscope sa tambal, o di siya pwedeng gamitong tambal sa unsa man nga klase nga sakit. Because if symptoms persist, insult your doctor. Get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Because sa among horoscope, you cannot find ways. Wala ka na nga una sila niya. O diba pa ganun? Regine! Wow, ang galing sumayaw. Ang ganda. 106.7 Marina News FM. Sisi na. Hala, oy! Amazing! Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Just bounce to this. Wow. Diba? Nabuhay, no? Oh, yes. So, manami.
Manamilit po ninyo Chris Sabas Kanginan, ang tigpagkatawas Kanginan, Landong Bisaya. Wow! Siyempre, after sa kong programa, ay kalimot ha? O, diba? Top 20 at 12 by Uncle Ruben Fajardo. Wow! Siyempre, na Heart to Heart of Papa Joms. O, siyempre, alas 3, alas 4. Wow! Oh, mga inquiry po sa atong social security system with Sir Nap Rabanal. Wow! Oh, atong hearing. Oh, 7738 o 574. Wow! Congratulations! Oh, yes! Ko ang tipagawas kanginan, ang tigitik sa kawanangan. Siyempre, salamat sa among. Siyempre, ang among station manager di ang line butan kugihan, matinabangon, Dr. Reyna Lentida. Hi! Siyempre, among broadcast technician, wailain, si Mr. Ruben Cute Fajardo. Oh, siyempre, kining manamit po sila nung Bisaya, the one. Sa akong programa, ang katutngan pa rin mga loved one, ang giti-giti pa siya ulit ng Bisaya. Dira sa sikat na katusog nga estasyon. Very much! Ang 106.7 Marino News FM. Yan ang totoo. Happy weekends, everyone! I love you, mua. God bless us all, mua. Once again po, chup, babu. Minda, suksa, Minda, suksa, Mindanao, Mindanao, Sahara, Mindanao.